Sa funds with benefits mo, di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, it will never return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Good morning! It's the start of the month and a beginning for everyone. Chances and opportunities, sabi nila. And thank God, it's Friday pa rin! Ang kakulitan, kachikahan, ang pambansang mamshi nyo, Mamshi Shaki. Of course. And it's April Fool, so iwasan na natin ang panluloko and wag na tayong mag-joke ng mga kung ano-ano pang pwedeng makasakit sa ating mga kasama, kaibigan, o kahit mga nanonood sa or nagbabasa sa ating Facebook. Yan, madami tayong dapat iwasan ngayong April Fool's Day. Pero ang huwag niyong iiwasan ay ang dynamic trio na magpapasaya sa inyong umaga. And sabi nga ni Ma'am Shisheki, thank God it's Friday. It's another day, another weekend para mag-enjoy. Pero kasama niyo pa rin ang nag-isang Randy Guzman, nag-isang minion in the house, napakaliit pero napakakulit.
Kaya naman iwan na ang stress at problema sa Marso at buksan ang ating unang araw ng Abril ng may ngiti at saya at inspirasyon na din. Ayun. So, papasok na tayo sa second quarter ng taon at nakakasama nyo pa rin ang inyong dynamic trio dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo po, Gentle Giant Charles Limon. Ang dynamic trio mahahanap, mapapanood nyo either you're using a smart digital TV or a free TV. Kanina nga nakita natin na ayusin lang, ipihit lang minsan ang ating mga antena pag free TV ang gamit. At pag naman, a smart and digital TV, gamitin ang mga digiboxes. Scan nyo lang yung channel. Mahahanap nyo kami via the Highland TV channel. In respect to all the locations that you are, sakop namin yan sa Pilipinas. Kaya scan lang ng scan. Kasi abot naman siya. Tama. Pero kung nasa labas na kayo ng inyong bahay, o kaya naman pauwi at wala kayong dalang television. Ay, may pauwi kanina. Oo, tama. Kung wala kayong dala, kasi sino ba naman ang magdadala? Unless yung phone ninyo ay merong di ba? Pwede. Ang cute. Either way, we have our live stream po sa aming Facebook account, which is Regional News Group RNG Luzon, YouTube channel RNG Luzon. Meron din po kaming Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Ayan, nag-isa, wala ng iba. Kaya naman tutukan nyo kami. Pero upang ating simulan ng ating unang araw ng Abril, atin munang kumustahin ang lagay ng panahon. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga mga kabalitaktakan ay 17 degrees Celsius. Inaasa naman itong iinit mamayang hapon sa 26.4 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:57 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang alas 6:08 ng hapon. Wow. Anong gabi yun? Hapon or gabi? Diba? Hindi ko alam, no? Ano bang Tagalog ng twilight? Takip silim. Wow. Takip-silim. Dapat ganyan ang natin, no? Mga game natin. Diba? Paano mo gagawin yung takip, no? Silim. Pero anyway, kung ano man po ang weather, meron po tayong mga products from Aldrich Corporation. Yes. Andyan ang pamasahe, Liliment. Andyan din po ang kanilang essential na napakabango. At alam nyo ba na ang essential nila pwedeng ilagay sa ating pimples dahil meron itong vitamin C na talaga namang very good siya sa ating skin and it can dry our pimple para naman hindi natin putukin at hindi magkaroon ng kung anumang marks. And it is, their products are really good and they also have yung favorite mo, Charles? Ano yung paborito mo? Bakit ako? Sige, ako garod. Yung Bioclone. Food supplement naman yung akin. Dietary food supplement. Sa mga nagda-diet dyan na hindi natin nakukuha lahat ng nutrients sa ating mga pagkain, andyan ang ating food supplement by Pau. And at ang nakakatuwa dito is that these are all available for ages, matanda, bata, babae, lalaki, and other ages. Ay nako, it's very safe for everyone to take. And now, taking in Morning Barkada, nakakabahala that the Philippines have ranked internationally as the fourth in chronism or chronic capitalism. Ano ibig sabihin niya? Chronic capitalism kasi is that mas nagta-thrive ang ibang businesses and 10% sa kanila is mas mataas yung nakukuha nilang revenue from our gross domestic product. So, some of the industries inclusive to this one are banking, casinos, renting spaces. Mas kumikita sila from our gross domestic product. Atop from that, Singapore, Malaysia, Russia was the 3 ranking, and from the top 10, tayo yung pang 4th. And last 2016, kasama pa rin tayo sa top 25. So, nakakabahala lang that others are gaining more than from our domestic GDP nga. And sabi nila that if this continues, baka ang Pilipinas, ang tayo mismo, our gross yung gross product natin might be something na hindi na natin controlled. Kasi ang chronism ay mas lobbied or mas in favor sa business sector.
sector. More on mga company yan. Yes. So, mas kumikita yung Yes. company kesa sa nagigain ng mga consumers. Yes. Parang ganun ba? Exactly. So alright. that's something na hindi natin nakikita, na overlook this pandemic. However, ako in my personal opinion kasi, in this pandemic, hindi natin alam kasi where do we weigh. Kasi we wanted to normalize things, we Yes. wanted to Oo. normalize businesses, pero hindi kasi lahat it's not in everyone's favor. Kahit anong gawin natin, it's not going to be weighed or balanced in such platform. So, yun lang. I think with all businesses kahapon, napag-usapan natin na bubuksan na ang BPO, which is also part of that. Part of that pa rin siya. It's a business process outsource kasi. So, I think, again, both ways kasi we have to weigh in where we should stand for Kasi that. mas kumita yung mga Yes. empleyado kaysa yung No, binabayaran hindi. nila. Yung mismong company, Company. kesa sa empleyado. Pero 'di ba sarado naman ang ating mga casinos, parang mga ganun noong pandemic. Pwede na ata eh. Hindi noong pandemic. Noong pandemic, So oo. kung sa pandemic sila, so ibig sabihin meron pa rin Meron, talaga yung May mga yung online. hindi. Oo nga, Oo. online. Pati nga sabong ginagawang online, di ba? Oo, tama. Diba? So nakakatakot yan mga kabalitaktakan. Naway, siguro ang pinakamagandang suportahan na lang natin is yung ating mga SMMEs, di ba? Yes, Oo. local products. Oo, yun. Ganda nung kahapon. Yung kakao. Walang palibre. Ay, wala. Oo. Walang kakao. Wala pa. Gusto natin yan, And it could be Oo. another form of revenue for our farmers. Kasi nga, Yes. di ba tinatanong mo kahapon, Mami, meron bang kakao dito? I'm not really familiar. Oo. Talagang coffee beans kasi we are the Coffee number beans. one producer Yes. of coffee here in the Cordillera, and the best pa talaga in outside Cordillera in the Philippines. Kaya sabi ko nga, hindi ako familiar talaga. So if it's a thriving, Yes. a thriving part of our agriculture, bakit hindi? However, kasi according to Department of Agriculture kahapon, Paano marami tayong mga cacao farms dito sa Oo. Cordillera. Oho. However, ito kasing mga farmers natin, they do not know how to properly take care of it. Tapos yung iba, so kunyari Oo, hindi nila alam na nasasayang. ganito pala ang itsura. Ang akala kasi daw nila, pag daw maraming leaves, healthy daw. Kasi usually ganun, di ba? Ganun. Sa Oo, halaman, sa pag halaman. madaming mga Tama. dahon, healthy. Ang hindi nila alam, hindi siya healthy kasi ang cacao beans daw pala, kailangan makahinga, kailangan niya nung init. Sunlight. Oo, para mabuo yung cacao sa loob and para maganda siya. Ang ginagawa ng farmers, the more dahon, the merrier, parang ganon. Hindi nila alam, doon namamatay. Kaya kinakat oo. nila, hindi na nila inaano. Kaya ngayon, sinusulong ng Department of Agriculture Wow. together with Cacao Council. Meron tayong Cacao Council para naman magkaroon din tayo ng another product kasi isa din talaga ang mga cacao ng Cordillera sa napakasarap daw talagang cacao. Yes. Ang daming byproduct ng cacao. It could be Yeah. tablea, mga Oo. chocolate Yes. natin. Tablea. Diba? Yun yung ang dami. Hindi lang just siya limited. Pati sa cooking, pwede kasi siyang gamitin. Yes. As a source of breading. Ano pang ginagamit natin Oo. sa cacao? Yun, for cookies. Ginagawa ko siya sa mga Oo. brownies na mas authentic yung lasa niya. Yung dama mo, natitikman mo talagang cacao siya. Ayan. Okay, mga kabalitaktakan. Moving on, dito naman po sa bansang Pilipinas. Nako, it's a sad news mga kabalitaktakan dahil pumangatlo po ang COVID-19 bilang rason sa pagkamatay ng maraming Wala. Pilipino ngayong taon. Oo, yan po ay kinumpirma ng Department of Health at yun na din sa pag-aaral po ng Philippine Statistics Authority. Ayon po sa registered deaths na related sa COVID-19, pumalo po sa 105,723 from January to December 2021 na nagre-representa po ng 13.8% of total. Deaths due to COVID-19 further increased last year with the disease considered as the third leading cause of mortality in the country in 2021. So, yung status po or tong Philippine Statistics Authority, yung preliminary number ng mga registered deaths for the entire 2021, ang namatay po sa COVID-19 for 2021 reached
766,126. So, ganun po karaming mga Pilipino ang namatay dito po sa COVID-19. Pero hindi ko lang alam kasi meron yung iba, they doubt na It's namatay COVID. siya sa heart attack pero ang sinabi COVID. sinabi Oo. COVID. Yes, And oo. marami kasi maraming health reasons na hindi lang COVID-19 ang reason. Pero nakita naman natin that it was unprecedented. So kahit sino, we were on a blind side. So I think the number sa tingin ko was just an equal measure. Kasi 'di ba when the pandemic strike talagang doon naman talaga siya, that was the largest naman na casualty natin by death. And kahit sino pang government yan, kahit nasa first, third, second world country, walang may alam on how to treat it, 'di ba? Kahit nga exactly. So sa tingin ko in the upcoming election, sa tingin ko they should empower more on our healthcare system pa rin talaga, whether or not may pandemic or wala. Oo, pero speaking of pandemic naman, this pandemic daw, nagkaroon po ng sales ng mga sasakyan Uy! over 300,000. Uy! And 60 to 70% of that, 300,000 na mga bagong biling sasakyan last 2021 ay sa Metro Manila po nanggaling. Metro Manila? Oo, that is why. Bakit? Oo, kumbaga syempre sa Metro Manila, ang lalayo, 'di ba, ng mga Ay, oo. pupuntahan. Tama. So kailangan nila ng sasakyan. And what's happening now is kailangan na daw mag-reduce ng sasakyan dahil nga compared to noong pre-pandemic po, sobrang dami na ng sasakyan ngayon. Yes, And what they are planning is, alam nyo, 'di ba, meron tayo nung mga ano nang tawag doon? Coding Coding. system. Oo, coding system, but what they are thinking now is they bring back the odd even. So kung Odd-even odd even scheme na kung odd yung huli ng ano mo, plate number mo, hindi ka pwedeng lumabas. Oo. Pag even, para naman daw mabawasan ang Yes. pollution or yung dami ng kotse dito sa Metro Manila. So ito pa lang po ang kanilang binabalak. However, hindi natin sure kung okay siya kasi ang dami pa rin no? Oo. Dami pa rin. Matalino kasi ang mga Pilipino na ganito yan. May Oo. plate number silang ganito nag-i-end. So, coding niya nun. Ang gagawin kasi bibili ng Papalit. ibang, Bibili ng- hindi, Oo. magdadagdag ng isa pang unit para during that is, hindi ako may pa-numbers, di tayo magaling Oo. dyan. Pag yun nga yung coding mo, bibili sila ng sasakyan na hindi niya Panibago. coding. Oo. Ganon. Tapos ang companies, car companies kasi ngayon, they lowered the down payment for cars. So, mas madali. Yes, exactly. And the Oo, nung pandemic requirements, din, oo. ganon. And yung mga yung mga na forfeit na cars, they also are selling it in an average price Oo. talaga that a normal household could buy one. Oo It nga. could be an advantage dun sa mga urban places, pero sa city kasi, Masyadong it's- crowded. Oo. Kasi babalik at babalik tayo sa normal. So, Yes. tingin ko naman itong odd and even scheme na ito pagdating sa ating mga sasakyan ay Yes. talagang malaking tulong. Kasi kung coding lang, parang 2 to 3 numbers lang, no? Ang hindi 0, pwedeng... 1, dalawa lang. Oo, dalawa lang lang. pala ang hindi pwedeng lumabas. Pero pag odd even, at least. Marami. Mas Oo, madami. wag lang naman yung madami din tayong plate number. Yun Ayun lang. nga, diba? Oo. Para At palit- saka, oo. consider din natin yung parking spaces, diba? Diba? Dito, Oo. Bili ng bili, wala walang namang parking. Pwede bang Oo. gawing requirement? mga kapitbahay na Sandara Park. Ay, ganun Yun ba yung yun? tawag nila. Bili ng bili, tapos Tapos- makikiparking doon Oo. sa harap. Ang sakit mong magsalita. Salita, oo. Ah, Oh. sige na, Oh, wala na sige. akong parking. Pero Nagagasgasan. siguro, rumami yung mga biniling sasakyan because nawala yung public transportation. Tama, Doon. oo. Yun lang, Kailangan yun din lang. naman Diba? talaga. Magbisikleta Pero imagine, na lang kayo. Oo. pero imagine 300,000 to 60% doon sa Metro Manila. Eh, ang laki-laki na it's already overpopulated na by land area. And yung, ang ano kasi nila, as of TSA kasi, ang tao is equivalent to just 10 square meters if I'm 10 not square oo. meters. Gano'ng Tama kalaki ba? yun? Yun. Hindi ko alam. Wag ka na Ay, mag Ay, wag na numbers. Garot. Kami May nag-graduate Hindi ng na nga namin geodetic maintindihan yung engineering. mga English mo, pati ba naman yung mga math mo. Tama na. Pero sana, Nag-mascom oo. kami. Pero sana bumaba na ano ang presyo din natin ng gas. Sana malaman natin kung bababa. Malalaman ba Ba namin natin sa'yo? yan? Ayan, malalaman nyo yan mamaya mga kabalitaktakan dahil nga naman plano po ng Estados Unidos na ilabas na ang kanilang reserba ng krudo dito po sa Estados Unidos kung saan inaasahan daw na bababa ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Linggo. Pero more detail on that mamaya po sa
ating komentaryo. Yes, excited kami dyan kasi naman excited din kami to have models here with us this morning para pag-usapan natin how do we remove the stereotype of models and bakit nga ba napaka-talented ng ating Cordilleran model? Mamaya lamang yan sa Piece of Check. At mamaya naman po sa iba rin, bibisita tayo sa isang cafe na kakaiba at para malaman ninyo ang lahat ng aming idinaldal dito ngayon. Tumutok lang kayo, huwag kayong alis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga, na napakaganda ng Pangasinan. Kaya, huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. The renewable energy resource of the Philippines is Mitsubishi, ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng ₱1 trilyon pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong people na nagdala ng liwanag sa milyong at nagpaundaling ng Pahamon sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulong. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako.
Oras po natin, alas 6:57 ng umaga. Gising-gising na mga kabalitaktakan. Ngayong umaga, pag-usapan natin na yung mga kababayan natin na nag-aabang po kung ano ang inaasahan sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Nako na, yung iba dyan nagtatanong, tataas ulit ba? Yung iba naman, tinatanong, bababa ulit ba? Pero nako, may nakikita tayong magandang kuan ngayon mga kabalitaktakan na pag-asa para sa ating mga para sa ating mga motorista. Kasi nga po ngayong umaga, ang latest update po mula po dito sa marketwatch.com, kung saan isa po ito sa mga mahigpit na binabantayan sa price monitoring po sa pandaigdigang merkado. Ang presyo po ng produktong petrolyo kada bariles ay sumadsad po sa $101 per barrel. So from 114 noong nakaraang linggo ay bumaba po ngayon ito sa $101 per barrel. So inaasahan po natin siguro na mayroong rollbacks ngayong darating po na linggo. Pero yung ibang oil companies, hindi pa po nila idinedeklara kung magbabawas po sila dito po sa presyo ng produktong petrolyo ngayong darating na Martes. Pero inaasahan po na yun ngayon yung nakikitang forecast for our oil price dito na din po sa world market. So yun po yung latest update na nakuha natin mula po sa world market, kung saan isa din po sa malaking naging action po dito ng Estados Unidos ay ang paglalabas po ng strategic fuel reserve po nila, kung saan aabot po sa 18 million barrels of oil ang ilalabas ng Estados Unidos sa kanilang bansa upang mahigitan or at least hindi maranasan itong pagputol po ng importation ng langis mula sa Russia. Ito po ang naging mahigpit na announcement ni President Joe Biden kagabi, kung saan para po maibsan ang pagtaas din ng presyo ng produktong petrolyo sa Estados Unidos, balak po nilang ilabas ang reserba ng Estados Unidos na krudo at langis para naman sa ating mga dito sa Estados Unidos. So, kung ganito ang nangyayari ngayon mga kabalitaktakan, baka mas bumaba pa ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na mga buwan. So, ang effectivity po kasi ng paglalabas po ng reserba ng langis ng Estados Unidos ay sa Mayo po. Pero unti-unti pong bababayan, unti-unti pong ilalabas yan ng Estados Unidos, kung saan gradually naman na bababa yung kanilang presyo ng produktong petrolyo. Yun nga lang po, inaasahan din na magdedeklara ng paglalabas ng reserba sa langis ang mga iba't iba pang bansa, kagaya po ng France at iba't iba pa pong mga bansa like Germany na apektado din po sa pagputol sa pag-import ng natural gas or itong produktong petrolyo na din dyan po sa bansang Russia. Ngayon po ngayon lang tinatanong ng ilan, bakit ngayon lang ilalabas yung reserba na yan? Well, siguro panahon na din para kailanganin natin itong reserba na to, pero yung ilan naman natatakot baka wala na pong maiwang reserbang oil dito po sa Estados Unidos. Well, knowing United States, napakalaki po ng market niyan napakalaki po ng market niyan at kaya niya po yang ibalik or depende sa susunod pang mga sitwasyon, kasi naman unti-unti nagiging stable ang kalagayan ngayon sa iba't ibang oil fields dyan po sa Riyadh pagkatapos ng isinagawang pag-atake ng mga Houthi rebels dyan po sa Riyadh, Saudi Arabia. So inaasahan natin na magiging maganda itong presyo ng produktong petrolyo sa susunod na mga linggo.
If ever na may biglang mangyari na namang kaguluhan, nako, buong mundo po ang mamumblema sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. So asahan po natin, antayin lang natin yung deklarasyon ng ilang mga oil companies kung magdedesisyon po sila na magro-rollback or magtataas po sila dito po sa presyo ng produktong petrolyo. Pero knowing naman yung galaw ng world market, inaasahan natin na mayroong rollback sa susunod na linggo. At yan po ang aking naging komentaryo ngayong umaga. At mamaya naman, tingnan natin itong mga iba't ibang mga models na ibibida ni Ma'am Shisheki sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat, Senator Migs, sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Sa beauty ng batang 90s, darang-aling ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Thank God it's Friday. We are humbled and we are honored to have these models with us this morning na talagang binabago on our perspective when it comes to modeling. We have this morning, Nikki, Jared, and Cherry. Bati naman kayo sa mga nanonood sa atin. Hello po, good morning.
Ayun. Naggaganda at naggagwapuhan nga naman talaga sila. So, let's start muna with Jared bilang nasa gitna. How was the journey of modeling for you? It was great, ma'am po. How did you start? I was actually invited from one agency. So this major event is actually my first. Wow. I was recently invited. Ikaw naman, Cherry. I started po when I was young, when I was 14 years old po. Actually po, hindi ko binabalak na maging model. But then, my dance teacher po, nagtayo po siya ng sarili niyang modeling agency. And she encouraged me to join. That's why I am here joining the Cordillera Stock Model. Wow. Ikaw naman, Nikki, would you mind sharing us na yan? Sige. Saglit lang. Yan kasi, di ba, hindi kasi usual dito sa Cordillera that we have, young models that are representing us outside. Hindi kasi siya something out of our taboo kasi minsan when it comes to modeling. And the thing is that we wanted to have a more inclusive community. And, yan. And kasi, yan na po. Yan. Si Nikki, how did you start your journey as a model? Open po ang Cordillera Top Model and we joined the event. Oo. And ikaw naman, Nikki, when it comes to being an inclusive community, how did it change your perspective in being part of the LGBT community now into modeling? Since we see diverse when it comes to beauty pageants and also modeling, we see plus size, we also see may deformities pa yung iba, di ba? Oo. So I think my LGBT is also open for modeling. So like Gina Rosero, which is one of the top model na feature din po sa Harper's Bazaar and sa Playboy magazine. Oo nga, 'di ba? These are really large names na talagang napasok sila. Ikaw naman, Miss Nikki, kasi kanina 'di ba, we're asking, ano ba yung height mo? So sa tingin mo ba, it's a point bearing na ang model dapat matangkad or dapat ba ganito ang specific na height? What's your stand on that? I think before po, modeling is talagang may sineset po sila. But now, modeling is open to any height. Wow. So I don't think your height is the determinant whether you're a good model or not. As long as you have the confidence and you're willing to be a great version of you, then I think you could be a great model. Oh, di ba? Such an inspiring answer from Nikki and Sherry. Ikaw naman, Sir Jerry, the thing is that minsan kasi when they think of modeling, naiisip nila na automatically that's gay or in other gender orientation. Ikaw, what is your stand pagdating naman dyan? What you will just try it. Look at me. Try mo lang. Try mo lang. Oo. Because I started, hindi naman kasi ako modeling. It's not in my perspective na mag-join. I was actually a fighter. Then and now. Wow. So I tried and it's great. And I would like to advise any guys actually join. It's very great. Good naman. It's a good tip to everyone, no? Kasi sabi nila, baka kasi ang isipin nila, ganito ako or ganyan. Ikaw naman, Nikki, pagdating sa modeling, anong klaseng discipline yung natutunan mo that you are now using sa everyday life mo? Nikki, ayan. Sa akin po, when it comes to modeling, we need to have that attitude and also, not bad attitude, of attitude, yes, of course. oo. And yun, sabi nga nun sa mga workshops na napuntahan namin, as long as you have the good attitude, mararating ka sa buhay. Oo naman. Ikaw naman, Sherry, anong discipline yung natutunan mo sa modeling that you're now using in your daily life? Yes po, actually being a model, you should have the attitude, the morals, and the ethics. Wow. One greatest attitude po that I have learned is to be flexible with others. Because of course, you're going to meet other people with different personalities. And dapat alam mo na makibagay sa kanila. And alam mo na kung paano sila makikonnect and communicate with them. Ikaw naman, Jared, any discipline or any value na natutunan mo sa modeling that you're using now?
Of course, we cannot be a model or model dito lang sa Cordillera or outside. We should start on ourselves. Yes. So we should start modeling on ourselves, then model to become a model to others also. Oo, tama. Sabi nga nila, you always practice what you preach. Kung hindi mo siya ginagawa in your personal life, and how can you preach it to others? Nikki, if I were to ask naman, ano yung advocacy ng Cordilleras Top Model? Advocacy po ng Cordilleras Top Model is to show diverse, even if you have, even if you are plus size, kung maanak ka na, kung... Gusto ko yung may anak. Yes, Ay, anak actually na we ako have. Oo. Ay, Ate Krian. Ayun po. And apart from that, to show na kahit na sorry. It's okay. Na kahit na magkakaiba tayo Yes. ng pinagdadaanan, or That's simply hindi lang siya bearing about looks talaga, no? That's Ikaw naman, Cherry, what is yung mission naman natin? Since nakita na natin yung goal, how about its mission now? Mm. Para po ipaalam sa iba na Cordillera models have something in different in their in their way of presenting Exactly. And ito naman, last question for the three of you naman. As a model, what is more important, attitude or physical appearance? Sige nga, Jared. Of course, the attitude. Oh, why is that? Bakit attitude? In the future, if you want to be a supermodel, you can't be a Wow. model. Of course, you can't be a model to yourself, just as I said last time. So yes, attitude and how you respect, because it's not really defined on if you have beautiful face or not. It's really on the respect, discipline. Yes, that's Of course, right. You if you want to be a supermodel in the future, of course you need a good heart. Exactly. A good heart, sabi ni Jared. Ikaw naman, Sherry. Yes. Wow, there's always supposed to be a passion. Ikaw naman, Nikki, attitude or pretty face? Can we have both? We actually have both already. Pasaway. Opo. So if you have both naman, paka. That would be a, anong tawag nito? Overall. Which is maganda. Pero if ever na you need to choose from beauty Either, and attitude, we need to have the attitude. Yes. Yan, sabi nga nila, you're not always going to be teachable or trainable, but it's your attitude that goes you further in life. And Cherry, imbitahin naman natin ang ating viewers in the upcoming Cordilleras Top Model. Yes po, I am inviting you po to watch us on April 10 at Baguio Convention Center po. That would be our final runway for the Cordilleras Top Model from 1:30 p.m. to 5:30 p.m. po. Alright, any supplement, Jared? Imbitahin natin sila. I would like to invite all of you. We appreciate your very, very support. So we have actually tickets available. Okay. You can buy us on us contestants, or you can go to Lore Mabini at Elmer's Frame Shop po. Each tickets po worth 200 pesos. Wow. And actually we have a VIP din po. Oh. VIP, which is 500 pesos. So, and I would like to thank our producers and organizers for making this event very successful po sa aming lahat. Ma'am Julian Vergara and kay Sir Andrew Visaya Jr. Hello, Sir Andrew. And kay Sir R.S. Montañez. Ayan. Ikaw naman, Nikki, invite them all so that we can last pasada para alam nila kung saan bibili ng ticket at kung kailan nga ulit ang event. Yes po. But actually, may event po kami. May event po kami this Saturday, April tomorrow. 2. Yes, Oo. po. Sa Porta Baga, ribbon cutting po siya. Sa second floor, makikita nyo po doon yung galleries ng pictures ng mga top models. At meron din po sa LED wall ng Porta Baga. Masasay nyo po yan. Ayan. Ribbon cutting would be 3 p.m. po. 3 p.m. tomorrow. And the main event will be on April 10. Anong oras sa April 10 again? 1:30 to 5:30. 5:30. And the ticket is going to help our models breach their dream nga naman, for really signifying that Cordillerans are not just
for our arts and music, but also talented when it comes to modeling. Lastly, sino yung mga gusto nating pasalamatan, Cherry? Thank you po, Ma'am Julie Dan, Sir Andrew Visayas, Ma'am Sel, for producing this said event that is very wonderful. And I think also those mentors po na nagli-lead po sa amin sa workshops, as well as my fellow contestants po. Yan. Ikaw naman, Jared. Sinong mga gusto nating pasalamatan? First off, my family po. Yes. Hello po. I would like to thank my family, my parents, cousin, and friends for giving us the full support. Oo. Diba? Such a support naman talaga when it comes to family. Sino pa? Meron pa bang iba? Or wala na? Alright, si Nikki naman. Yan. Nikki. Yes pa. Hello, Rodney, ang ating sister na. Yay! Fan mo ako, sis. At saka Ay. sa producers, Ma'am Julie, Sir Andrew, Miss R.S. Manyo, sa ating organizers, and our sponsors po. Thank you so much. Oo naman. So, best of luck to the three of you and to all the finalists and candidates that will be joining the Cordilleran's Top Model. And I know for sure that whatever it is, your mission, your personal advocacy, I hope modeling could be the way for that. So yan ang binida natin ngayon sa Piece of Check. Babalik tayo mamaya sa Morning Balitaktakan. Hello, good morning, PG Home Builders po. PG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong